Kasado na ang Battle Royale sa pagitan ng San Carlos City at Bugalyon matapos parehong magwagi sa kanilang championship game na ginanap sa Narciso Ramos Gym. Programa ito ni Governor Amado Pogi I. Espino III na layong ipromote ang sports at camaraderie sa mga empleyado ng bawat munisipyo at syudad sa Pangasinan. Yung programang mahal na Governor, yung Enter LGU, actually dinagdagan pa, hindi lang basketball, dinagdagan pa nung badminton sa table tennis. Sa palagay ko, ang observation namin, mas lalo pang dadami yung participants by next year. Unang nagharap ang kupunan ng San Carlos City at Bayambang. Parehong ayaw magbigayan ng puntos ang magkabilang kupunan. Sa first half, nakalamang ang LGU Bayambang ng higit 10 puntos laban sa LGU San Carlos City na hirap makakuha ng field goal. Unti-unting binawasan ng San Carlos City ang lamang mula sa layups at free throw, kung saan natapos ang first half sa isang kalamangan ng Bayambang na 43-42. Sa second half, ipinakita ng Bayambang ang determinasyong makahabol mula sa 10 kalamangan ng San Carlos City matapos ang sunod-sunod na puntos mula sa layup at free throws. Sunod-sunod din ang palitan ng 3-point shots, pero sa huli, tagumpay ang San Carlos City na madepensahan ang kanilang titulo. Natapos ang laro sa score na 78-89. Ang ginawa namin, nag-contribute kami ng team, nagtulong-tulungan. Tapos, isang tumulong sa amin si God. Binigay ni Police sa amin ngayon. Sana dire-diretso pa rin. Sa ikalawang paghaharap naman ng Urbis Tondo at Bugalyon, kung saan nanood ang mayor ng Bugalyon na si Mayor Priscilla Espino para suportahan ang kanyang kupunan. Very proud yan. Since first time ko ito ngayon as mayor, at sa edad kong ito, parang itong mga naglalaro, mga puko na. Kaya, siyempre, very proud ako at nandito ako para all-out support. Nakascore ng sunod-sunod ang Urbis Tondo mula sa mga fast break kung saan nakalamang sila ng 10 sa first quarter. Kaya agad gumamit ng full court press ang Bugalyon. Sa second quarter, nakuha ng Bugalyon ang kalamangan dahil sa mga steals at fast break points. Nanatiling dikit ang laban hanggang sa pagtatapos ng second quarter sa score na 31-36. Sa third quarter, naging agresibo pa ang kupunan ng Bugalyon at nakalamang mula sa mga layups. Tuluyang nakalayo ang Bugalyon at tinapos ang third quarter sa score na 68-48. Sa fourth quarter, Urbis Tondo naman ang gumamit ng full court press kung saan unti-unti silang umiscore sa ilalim ng basket. Pero hindi nagpapigil ang Bugalyon sa pagkuha ng score kaya lumaki pa ang lamang sa 30. Natapos ang championship game matapos masungkit ng Bugalyon ang panalo mula sa kupunan ng defending champion na Urbis Tondo sa score na 93-68. Dumating din si dating mayor na ngayon ay congressman ng 2nd District na si Congressman Jomel Anthony I. Espino. Matatandaan na dati ring naglaro si Congressman Jomel sa kupunan ng Bugalyon. Yung camaraderie lang, sana magkaiwasan ng pikunan, magkakapisigalan, pero I'd like to congratulate yung buong si Gov Pogi, yung initiative niya na maglaro-laro yung Unity Games, so napakaganda nito, napakaganda. Good luck to both teams, siyempre. Nakatakda namang magharap ang dalawang kampiyon sa August 30 para sa tatanghaling overall champion. Sa ganitong paraan, mas napapaigting pa ang samahan ng bawat LGU sa lalawigan. Para sa Capital News TV, Edward Quinto.